Mahal na mahal kita, kamahalan ko. Mas mahal na mahal kita. I'm sorry kung nasaktan man kita. Di ko man lang naisip kung anong mararamdaman mo dahil sa mga ginawa ko. I'm sorry, Chelsea ko. I'm sorry. I love you, Chelsea. Ikaw ang Chelsea ng buhay ko. Chelsea na nagbibigay liwanag sa madilim kong buhay. Chelsea na nagbibigay liwanag sa madilim kong mundo. Papayagan mo na akong habang buhay mo bigyan ng liwanag ang buhay ko. Papayag ka bang maging isang Mrs. Chelsea Miraflor Alegre? Papayag ka bang pakasalan ako kahit wala tayong little Chelsea at kamahalan? Mahal na mahal ko siya, Herman. Kaya kahit masakit para sa akin ay tatanggapin ko. Handa akong maghintay kahit kailan. Basta bumalik lang siya sa akin. Alam kong babalik siya sa akin. Chelsea, I'm really sorry, Chelsea ko. I'm really sorry, mahal ko. Hindi ko na naiwasang mapahagulhol ng tuluyan nang pumasok sa alaala kong lahat. Mula noong alokin ko siya ng kasal, hanggang sa huling araw na madinig ko siyang umiiyak kausap si Herman at Alex. Nasaktan ko ang mahal ko. Sobra kong nasaktan ang mahal ko. Ang gago ko. Pakiramdam ko'y biglang gumuho ang mundo ko sa isiping masinayaan kung magdusa at masaktan ang pinakamamahal ko dahil lang kay Elsa. I choose Elsa rather than the love of my life. Where is Chelsea? Nagmamadali pa akong bumangon sa kama ko at lumabas ng kwarto. I was about to pass Elsa's room nang madinig kong may kausap itong muli sa telepono niya. Nagpupuyos ako sa galit sa mga nadinig kong sinabi nito sa kausap niya. Hindi ko lubos maisip na ipinagpalit kong pinakamamahal ko sa taong walang kwenta at sasaktan lang din ako. I'm such a jerk. Hindi ko deserve ang kapatawaran ng mahal ko, but I need her. Chelsea is my life. I need her so bad. Imbis na kumprontahin si Elsa dahil sa mga narinig ko, ay binaliwala ko muna ito. At mas importante sa akin ngayon ang mahal ko. Saan ko siya hahanapin ngayon? Alam kong galit siya sa akin dahil sa mga ginawa ko. But I need to see her. I need Chelsea. Umalis ako sa bahay kahit hindi ko alam kung saan ko siya hahanapin. Basta ko na lang namalayan ng sarili ko na nagmamadaling pumasok sa bahay ng mami ko. I know she can help me to find my wife. Mom, what are you doing here? Nagtatakang tanong nito sa akin. Mom, where is Chelsea? Tanong ko ulit sa kanya. Base sa naging reaksyon nito nang madinig niya ang tanong ko, ay nagtataka siya kung bakit ko hinahanap ang asawa ko. Naaalala mo na siya? Takang tanong pa rin nito sa akin. Yes, Mom. So I need to see her. Where is she? Maluhaluhang pagsusumamo ko sa kanya. Umiling-iling naman ito sa akin, kasabay ng mapait na ngiti niya sa akin. She's not here. At kahit alam ko kung nasaan siya ngayon, hindi ko pwedeng sabihin sa'yo, Cody. Nasaktan mo ng sobra si Chelsea. Masyado siyang nasaktan sa mga ginawa mo. Siguro naman may karapatan siyang magpahinga. Mom, please, I know this was all my fault. Tell me, I need to see her para makahingi ng tawad sa kanya. Please, parang awa mo na, Mommy. Siguro naman kahit ngayon lang ay magsakripisyo ka din para sa kanya. Hanapin mo siya kung saan alam mong pwede niyang puntahan. Just this once, Cody. Magsakripisyo ka para sa mahal mo. Bigo pa akong umalis sa bahay ng ina ko. Saan ko hahanapin ang mahal ko? You okay? Tanong sa akin ni Herman nang makaupo sa tapat ko. Tumango naman ako sa kanya kasabay ng isang ngiti na sumilay sa mga labi ko. Fake smile. Nakangusong anito sa akin. Bigla namang nawala ang ngiti sa mga labi ko nang madinig kong sinabi niya. Tama, isang ang fake smile yon. Lagi naman yun ang ginagawa ko mula nang maaksidente si Cody. Hanggang sa umuwi ito, pero may kasama ng iba. Hindi naman siguro nila ako masisisi, di ba? Sobra lang akong nasaktan. Lalo pa nung mas piliin ni Cody ang babaeng yun kesa sa akin. Wala akong pakialam kung makaalala man ako o hindi. Wala akong pakialam kung mahal ko man siya noon o hindi. All I care is that I'm okay now. And it's because of Elsa. Kung pwede nga lang na wag nang bumalik ang alaala ko about her. Much better. Masaya na ako ngayon with Elsa. Para akong namatay sa mga sandaling yon. Sa sandaling nadinig kong mga binitiwan niyang salita. Hindi ko matanggap na sa mismong bibig niya madidinig kong mga katagang yon. Wala na nga talagang kamahalan na minahal ko ng sobra.
Ang kamahalan na nagparamdam sa akin kung gaano ako kaswerte at nagparamdam sa akin na isa akong reyna at karapat dapat akong mahalin ng isang hari na katulad niya. Gusto ko nang bumitaw. Ayoko na kasing masaktan ng paulit-ulit. Ayoko nang maramdaman ng sakit sa puso ko na dulot ng taong pinakamamahal ko. Pero may dahilan ako para manatili pa rin sa mundong ito. Kahit alam kong patuloy akong masasaktan dahil sa kanya, kailangan ko pa rin lumaban. Mag-iisang buwan na din ang nakakalipas mula nang umalis ako sa bahay ni Cody. Sa bahay na kung saan buong akala ko'y panghabang buhay na magiging palasyo namin ang kamahalan ko. At doon na kami maninirahan at bubuo ng masayang pamilya. Pero mali pala ako. Isa lang pala akong katiwala doon at hindi talaga akong reyna na nakatakdang manirahan doon kasama ang hari ko at ang mga munti naming prinsipe at prinsesa. Buti na nga lang at lagi nandito sa tabi ko si Herman upang tulungan ako, ang kapatid ko, pati si Moira, si Mami Lucinda at si Alex. At higit sa lahat ang munti kong anghel na buong akala ko'y hindi na ako pagbibigyan ng may kapal. Ang munting anghel na nabubuhay sa sinapupunan ko na siyang tangi kong dahilan ngayon upang patuloy na lumaban at muling ipagpatuloy ang buhay ko. Tama nga sila, pag may nawala, may darating din na bago. Nawala man sa akin ang pinakamamahal kong Cody. Pinalitan naman siya ng munting anghel na inaasam naming dalawa. Sayang nga lang at hindi na kami buo pag lumabas na siya at masilayan ng mundo. Tsk, you know what, baby? Hindi na talaga ako magtataka kung paglabas mo sa tiyan ng mami mo ay iyakin ka. Paano lagi nakasimangot ang mami mo? Pangaasar pang muli sa akin ni Herman. Alam mo kung wala kang magawa ngayon, huwag akong pagtripan mo, okay? Nananahimik ako dito eh. Kunwari ay pagalit kong saad sa kanya. Sabi ng doktor noon mababa daw ang matres ko, kaya maliit ang tsansa na magkaanak ako. Pero eto siya ngayon. At biniyayaan ako ng may kapal. Madami ding bawal sa akin. Iwas stress din daw at lalo na sa mga mabibigat na gawaing bahay. Kaya ayan ang dalawang doktor ay masyadong maasikaso sa akin. Maswerte din ako na naging kaibigan kong mga ito kahit papaano. At nakakampante ako para sa kalagayan ng anak ko. Okay na yung iyakin, Herman. Huwag lang magmana sa yung itsura. Naku, delikado. Dinig naman ng papalapit na boses ni Alex habang may dala itong tray na may lamang pagkain. Here is your order, madam. Salamat, Alex. Look, pag si Alex ang nag-aasikaso sa'yo, nakangiti ka. Pag ako naman, lagi kang nakamangot dyan. Tsk, may pagtatampong saad nito sa akin. Mas gwapo kasi ako kaysa sa'yo, bro. Kaya huwag ka na magtaka. Napahagikik na lang ako nang madinig ang paliwanag ni Alex. Kahit ang gugulo ng dalawang ito, kahit papaano din naman ay nababawasan ang pagkalungkot ko. Minsan hindi ko nararamdaman ang sakit na dulot sa akin ni Cody. Ang pangungulila ko sa kanya. Kahit naman sobra-sobra na yung pasakit niya sa akin, hindi naman ganun kadaling tanggalin ang pagmamahal ko sa kanya dito sa puso ko. Ayan, pinagtatalunan nyo na naman ang buntis. Naku, kayo talagang dalawa. Oo. Pagtataray din ni Moira, nakararating lang din sa pwesto namin. Nasabi ko na ba kung nasan kami ngayon? Sa lugar kung saan ay hindi ako makikita ni Cody. Kahit alam ko naman na hindi na siya maghahabol sa akin dahil wala na siyang pakialam sa akin. Nasa Cebu kami ngayon sa rest house ng pamilya ni Alex. Siyang nagdala sa akin dito kaninang umaga lang para kahit papaano ay makapag-relax ako. Dahil hindi din naman pumayag ang tatlo na ako lang ang pupunta ay sumama na din ang mga ito sa akin. Mas okay na din yon kahit papaano ay masaya akong kasama sila. Nalaman ko din palang buntis ako noong araw na nagpunta ako sa office ni Alex para sana kamustahin ang kondisyon ni Cody. Pero di ko naman inaasahan na doon pala ako lubos na masasaktan dahil sa kanya. Lutang ako na nilisan ng lugar. Wala sa sarili na naglakad papalayo sa taong buong akala ko'y magiging kakampi ko habang buhay. Pero siya palang magiging dahilan ng pagkawasak ko ng tuluyan. Dahil sa sama ng kalooban ko, ay bigla na lang akong nawalan ng malay. At pagkagising ko ay si Herman ang nasa tabi ko. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin lubos maisip na magiging ina na ako. Ang pangarap namin ni Cody na magkaroon ng anghel natupad na. Pero siya naman ang nawala sa piling ko. Huwag mo na isipin yun. Kung talagang kayo ang nakatakda para sa isa't isa, babalik siya sa'yo kahit anong mangyari. Napaangat muli ang mukha ko nang madinig ko ang boses ni Alex. Ang isipin mo ngayon ay ang baby mo. Salamat, Doc. Salamat kasi kahit kailan lang tayo nagkakilala pero andyan ka para tulungan ako. Kayo ni Herman.
Mabuti kang tao, Chelsea. I know that. Kaya kahit parang kapatid na ang turing ko kay Cody, hindi pa rin ako natutuwa sa mga ginawa niya sa'yo. Hindi sapat na dahilan na nangyari sa kanya para tuluyang kanyang kalimutan at saktan. Oo nga, pero wala naman akong magagawa kung tuluyan na siyang bumitaw sa pangako niya noon, na kahit anong mangyari ako pa rin ang mamahalin niya. Hindi ko hawak ang puso niya. Kaya kahit masakit para sa akin, kung hanggang dito na lang talaga kami tatanggapin ko, basta kasama ko ang anak ko. Kaya magpakatatag ka. Dahil may dahilan ka ngayon, higit pa sa pagmamahal mo kay Cody. Nagpakawala naman ako ng isang mapait na ngiti sa kanya. Isang dahilan upang muli akong lumaban at harapin ang bukas kasamang mga taong nagmamahal sa akin, lalo na ang anak ko. Wala sa sariling nahimas kong maliit ko pa namang tiyan. 2 buwan pa lang siya kaya hindi pa halata ang umbok nito. Let's get inside at baka mahamugan ka na dito. Inabot pa nito sa akin ang kamay niya para alalayan akong makatayo sa kinauupuan ko. Hanggang sa maihatid ako nito sa tapat ng kwartong inuukup ako. Ilang araw at gabi din akong laging umiiyak dahil sa pagkawasak ng puso ko. Pero hanggang ngayon ay hindi ko pa rin masasabing okay na ako. Dahil alam ko naman ng totoo na hindi. At malabo pang maging okay. Kahit mahirap ang sitwasyon ko ngayon, pinipilit ko pa rin maging okay. Kahit masakit na tuluyan ng malayo sa taong mahal ko. Pero kailangan. Kesa naman patuloy akong nasa tabi niya at patuloy din akong nasasaktan dahil sa kanya. Alam kong darating din ang araw na magiging okay ako, na maghihilom din ang sugat sa puso ko, sa tamang panahon. Kamusta ang buntis? Bungad sa akin ni Moira nang makapasok ito sa kwarto ko, dala ang baso ng gatas. Oh, inumin mo muna to. Salamat, nakangiting ani ko dito. Alam mo, sobrang saya ko para sa'yo. Kahit sobra ka nasasaktan at patuloy na nagdadamdam ngayon. Pero tiwala lang, bes. May dahilan ng lahat ng mga nangyayari ngayon. Sabi mo nga, 'di ba? Masaya ako na magkaka-baby ka na. Pero, hindi ako masaya na lalaki ang pamangkin ko na wala siyang buong pamilya. Malungkot na saad nito sa akin. Kahit ako'y nalulungkot din sa isiping lalaki ang anak ko na wala siyang masisilayan na buo at masayang pamilya. Pero hindi naman yun rason para mawalan ako ng pag-asa. At dahilan upang hindi ko mapalaki ng maayos ang anak ko. Naniniwala naman ako na hindi ako pababayaan ng Diyos, ng may kapal, lalo na din ng mga taong nagmamahal sa akin. Kamahalans, POV. Saan ko hahanapin ang mahal ko? Chelsea, I'm sorry. I'm really sorry. I missed you so much. Napakagago ko. At kung bakit hindi ko man lang pinakinggan ang puso ko, mas pinili ko pa nasaktan ka. Nasaan ka na ba, mahal ko? Sumuko ka na ba sa akin? Huwag naman sana kasi hindi ko kakayanin to. Hindi ko kakayanin pagtuluyan ka nang nawala sa akin. Prince! Dinig ko ang pagtawag sa akin ni Elsa mula sa labas ng kwarto ko. Maya-maya pa'y bumukas ang pinto at pumasok ito. Bumungad sa akin na nag-aalalang itsura nito. Ang sarap niyang saktan ngayon. Kung hindi dahil sa kanya, hindi mawawala ang mahal ko. Kung hindi dahil sa kanya, nasa tabi ko pa sana ngayon ang mahal ko. Who are you? May diing tanong ko sa kanya, na nagpatigil naman sa paghakbang niya palapit sa akin. I said, who are you? Sigaw ko sa kanya. Napapitlag naman ito dahil sa kaba at takot sa akin. Anong ibig mong sabihin? Utal na tanong nito sa akin. Who are you, Elsa? Tanong ko sa kanya habang hilam ng mga luha ang mukha ko. Kita kong sari-saring emosyon sa mukha niya dahil sa klase ng tanong ko sa kanya. What are those pills you always gave to me? Para ano? Para hindi ko na tuluyang maalala ang babaeng mahal ko? Tell me, Elsa, sinong nag-utos sa'yo na gawin yun sa akin, ha? Galit na sigaw ko sa kanya, saka mabilis na tumayo sa kinauupuan ko at mabilis na lumapit sa kanya. Nanggigigil pa akong hinawakan ng magkabilang braso niya. Friends! Nasasaktan ako, please! At sa tingin mo sa akin, hindi ako nasasaktan ngayon dahil sa mga ginawa mo sa akin. Naging mabuti ako sa'yo, Elsa. Pati ang mommy. Tapos ito lang ang igaganti mo sa akin. Tell me, Elsa, who is your boss? Sino nag-utos sa'yo na gawin ito? Nanggagalaiting tanong ko sa kanya. Halos pigain ko na din ang mga braso niya dahil sa galit ko sa kanya. Ramdam ko nasasaktan na siya sa ginagawa ko dahil na din sa mga luhang naglandas sa mga pisngi nito. I'm sorry, Cody. Tanging saad nito sa akin.
Damn you, Elsa. Halos mapasubsob pa ito sa sahig nang bigla ko siyang itulak palayo sa akin. I'm sorry. Hindi ko sinasadya, Cody. Please. Pagmamakaawa nito sa akin. Get out of my house. Bago pa kita mapatay. Out! Muli bulyaw ko sa kanya. Nag-aalinlangan pa itong tumayo at lumabas ng kwarto ko. Is this what they call karma? Dahil sa mga ginawa ko sa taong mahal ko, ako din na nagdurusa ngayon. Kung sana pinakinggan kong mga sinabi ng ina ko noon. Kung sana mas pinakinggan kong puso ko, di sana masaya ako ngayon. At kapiling ang babaeng pinakamamahal ko. Chelsea ko. I'm sorry, Chelsea. At isinigaw ko pa ng malakas ang sorry ko sa kanya. Sabay na paluhod ako sa sahig. Nagmamakaawa sa may kapal na ibalik sa akin ang mahal ko. Alam ko sobra ko siyang nasaktan dahil sa katangahan ko. Pero alam kong mahal niya ako. Kaya hindi niya agad ako susukuan. Saan ko siya pwedeng hanapin? Halos nalibot ko ng lahat ng mga lugar na madalas namin puntahan noon. Pero wala siya. Sa kondo kung saan minsan na din namin naging tirahan. At doon ay nabuo ang matamis naming pagmamahalan. Nasaan ka, mahal ko? Patawarin mo ko kung naging mahina ako. At di ko nilabanan ang pagsubok sa akin ng panahon. Pero alam ng Diyos na wala akong ibang ginawa. At nilabag na mas makakapagpasakit ng iyong damdamin. Ang tanging kalimutan ka at mas piliin si Elsa kaysa sayo. Ang siyang naging kasalanan ko lang sayo. Patawarin mo ko kung nawala ka man sa isipan ko. Kung mas pinili ko pang saktan ka. Kung di ko man natupad ang mga pangako ko noon sayo na kailanman na hindi na kita sasaktan. Chelsea, please, patawad, mahal ko. Daddy ko, nasan ka? Agad akong napabangon sa kinauupuan ko nang matinig kong boses ni Chelsea sa labas ng kwarto ko. Nagmadali naman akong lumabas para puntahan siya. Ngunit bigo ako. Bigo akong makita ang mahal ko. Ano ba? Nanggugulat ka naman eh. I'm sorry, mami ko. I missed you. Sigaw ko nang paulit-ulit ko nadidinig ang masasayang boses sa talakak ng mahal ko. Pakiramdam ko kahit sa ang sulok ng bahay ay naroroon siya. Nakita kong masayang alaala nung kapiling ko pa siya. Isa akong walang kwentang tao. Duwag. Dahil hindi ko man lang nagawa na labanan ng hamon sa akin ng tadhana. Na mas pinili ko pang kalimutan ng taong nag-iisang dahilan ko para mabuhay sa mundo. Isang linggo mula nang bumalik ng tuluyan ang alaala ko. Isang linggo na din akong parang mababaliw sa kakahanap sa mahal ko. Halos nalibot ko ng buong lugar sa Maynila. Pero para na akong baliw at wala akong Chelsea na makita. Ilang beses na din ako nagpabalik-balik sa bahay nila para kausapin ng kuya niya. But still, I always get a no answer. Alam kong galit din siya sa akin dahil sa mga nagawa ko sa kapatid niya. Kaya naiintindihan ko kung bakit kailangan umabot sa puntong pagbuhatan niya din ako ng kamay. I deserve those punch from him anyways. Kulang pa nga yun sa lahat ng bigat at pasakit na ibinigay ko sa kapatid niya eh. Handa akong tanggapin lahat ng masasakit na salita galing sa mga taong nagmamahal sa Chelsea ko. Handa din akong pagbayaran ng lahat, bumalik lang sa akin ang mahal ko. Pero paano? Gayong pakiramdam ko'y sumuko na nga ata sa akin ang babaeng pinakamahal ko. Ma'am, please, I'm begging you. Please tell me kung nasaan ang asawa ko. Nagmamakaawa ko sa'yo, ma. Please. Habang nakaluhod ako sa harapan ng ina ko at nagmamakaawa na baka sakaling pakinggan at pagbigyan niya ang kahilingan ko, alang-alang sa sitwasyon namin ni Chelsea. She's still my mother though. So I know na may natitira pang katiting na awa sa puso niya para sa anak niyang lubos na nasasaktan. Alam kong pinagsisisihan mo na ang lahat ng mga nagawa mo sa kanya, anak. But I don't think na kaya kong sabihin sa'yo kung nasaan siya ngayon. Siguro hayaan na lang natin na tadhana ulit ang magdala sa inyo sa isa't isa. Kung kayo talagang nakatadhana. Kung alam mo lang kasi kung gaanong sakit at pagdurusa ni Chelsea noong mas pinili mo pa si Elsa kaysa sa kanya. Anito sa akin, mas lalo pang bumuhos ang mga luha sa mata ko nang madinig kong mga sinabi ng ina ko. Oo, nakita ko kung paanong masaktan ang mahal ko tuwing nakikita niyang masaya ako sa piling ni Elsa. Ang mali ko lang ay yung hinayaan kong sarili ko na lamunin ako ng kagaguhan at katangahan ko dahil kay Elsa, na mas hinayaan kong masaktan ang mahal ko